Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming and today ang pag-uusapan natin is kung ano nga ba yung pwede niyong gawin kapag stuck na kayo sa main quest. Anyway guys, if you're new to the channel, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para lagi rin kayong updated sa mga panibago nating upload regarding kay Nitro's. Let's go! Gusto ko lang magpasalamat sa ating sponsor, which is si MMOXP. Now, MMOXP offers you a discounted rate sa Nitro's Diamonds. You just have to use my referral code and you will get 5% off. Now, let's go back to the video. So, welcome back mga tol. So, today, ang pag-uusapan natin is kung ano nga ba yung pwede niyong gawin kapag stuck na kayo sa main quest. Currently guys, yung main quest natin is at 26.4%. And may struggle na ako sa pag-defeat ng uh, ng uh, alipores nung uh, quest na to and also pati yung boss. Now, uh, naka 500 pots agad ako na consume uh, by just killing two uh two allies no, yung dalawang uh, mobs kasi ang ang progress ng quest nito is papatay ka na ng apat na uh, normal mob and then after that saka lang mag spawn yung uh, boss. Okay? So by clearing those you might be consuming more uh, potions okay health potions and medyo matatagalan kayo Now uh, may mga suggestion yung guildmates natin that what you can do is to bring green pots and you will automatically use it no Then uh, let's say for example kung ubos na to guys you can use the green pots manually no Nagkakaroon lang kasi ng automatic use ng green pots kapag level 45 ka na Ayan. so Ibig sabihin, pag level 45 ka na, mas malaki na yung HP na madadagdag sa'yo. Okay? Now, ano yung pwede nyong gawin kapag stuck na kayo? So, tayo, we're, aside from doing the daily quest and also doing other quest that is available in front of us, like ito, yung mga side quest, tinatapos ko na rin siya ngayon. Daily quests, yan, nakapag quest, yan, nakapag-quest tayo ng 24 kasi yan pa lang yung kaya natin. Okay, as sa ano naman ang natapos natin is basically uh, yung mga low levels din. So um 24 quests pa lang natatapos natin so hindi natin na-utilize yung 30 quests. But uh, as we go along or as we move forward then we will be able to finish this kapag uh, nag-level up na tayo. So uh the more na marami kay natatapos natapos na daily quest, the more na mas marami kayong XP na nakukuha. But aside from that, you can also get experience by going through special dungeon. Okay, this is the number one. Go to the special dungeons because it gives you ah uh, these rewards plus yung experience, no? So yung experience na yan, guys. Um, kahit pa kahit sobrang lit lang yon, let's say one fifty, Kahit liit lang, kahit sobrang liit lang yan guys, it still matters because you are trying to level up kung mapapansin nyo guys, no, napakabilis ng experience natin dito. Uh, I've been in the dungeon for almost 2 hours na. And uh, somehow, ang total experience na nanagain natin dito is at least 5% na. Okay? So somehow, it's a decent amount. Okay? Uh, Nagpa-farm ako kanina solo pa, pero ngayon may party na tayo. So medyo mabilis na yung pasok ng experience sa atin. So, um, you can do this kasi kahit paano, you are getting uh, distinction insignia. Ayan, nakakakuha tayo ng distinction insignia. And very important din tong distinction insignia, guys, because of the uh, ranking. No? If you go to ranking and go to the insignia benefit, okay, um, dito yan, guys. Then, uh, kung ilan yung hold nyo na distinction insignia, You will be able to get additional stats. Now, bumabata ayo ng grade 8 because we only have 50k kanina. Okay, pero right now we already have at least 94 or 95,000. So, ang goal natin is to maaspa ng uh, at least 200 ,000 to 300,000 insignia. We're trying to farm this, it's because we need this uh, for uh, the materials that we're purchasing in a daily basis. So, if you're going to purchase, four materials that's gonna cost you around 12,000 insignia. So you must farm at least 12,000 to uh, 15,000 insignia just to cover those. Okay? But tayo, ang plano natin is we're going to farm insignia dito sa Masarta Ice Cavern and also XP. And uh, we will consume the time. Uh, but after we're done farming insignia here and also experience, we can actually go to the battlefront. Now, sa Battlefront guys, uh, pwede kayong makakuha dyan ng insignia, may mga loots din, okay? And baka kakuha rin kayo ng experience. Now, you can join party, same with this one, and you will be able to somehow uh, make progress on your character. So, ilang percent na lang guys, like 10% na lang we will be able to uh, level up to level 42. So additional stats yan for our character. We can upgrade our creed. And also, uh, may mga ma-unlock tayo na bagong quest dyan. So, basically, basically, it's very important that uh, you progress your character. It's not just about, it's not all about, um, you know, doing the main quest. Kasi nga, pag stuck na kayo dyan, wala na kayong magagawa. So, eto guys, tignan natin kung i-rate nito. So, nang re-rate sila guys. Their rating. Ito ata is mga... Okay. Sims. Okay. So, toko ka. Hmm. Magkakaparty kami. Hindi ka makakatele Pag lumabas ka, patay ka. <laughs> okay guys. Pinipigay niya kami. Si Raulo. Ano ka ba? Mahina pa kayo. May na si eh. <laughs> Anyway, anyway, yan. So, nandito yung SWAT. Medyo mahirapan tayong patahin, uh, ng SWAT. Um, just because meron silang uh, niyo-niyo. so, ito yung isa struggle sa mga, isa sa mga struggle ng uh, isang server. no Especially if uh, there's bigger whales. Uh, sobrang hirap na mapatay dahil uh, talagang well-equipped yung items nila. I'm not really sure kung anong equipment ni niyo-niyo. But, Medyo mataas na rin kasi yung evasion niya sa mga characters namin. And uh, meron din siyang healer, guys. Meron nag-heal sa kanya. So, hindi na nga kami halos bumabawas. Like, most of our attacks are missing. Uh, ang nangyayari pa is nai-heal pa siya. So, medyo mahirap na uh, i-contest yung mga world boss kapag meron mga ganitong klase ng player sa loob ng server niyo. No? Dahil uh, they really spend money. Which, we can't blame them because they do have the money to spend. Okay? and uh siguro late game na lang natin to uh, malalabanan uh, kapag uh, basically most of the users are have already progressed in the map i guess that's the only time na makakapalag tayo dito sa mga bigger whales na to but again they do have the advantage of having a lot of money and we can't blame them okay so ang sa akin lang naman is i wanted to enjoy the the game okay we can fight other Zergs naman kung sakaling ano ah uh, kung sakali naman na uh, gusto natin no pero kasi fighting niyo niyo alone yung buong guild bumabanat na sa kanya pero we can't deal much damage okay so uh, yan yung nagiging ano namin yun priority namin yun which is magpa-level muna kami and also getting our characters uh, to progress okay so ito yung mga pwede yung gawin guys okay uh, doing dungeons and doing battlefront Now, kapag naka-AFK kayo, you can actually go to Battlefront, okay? Doon kayo mag-farm ng experience and also mag-farm ng insignia. Now, uh, if you are afraid of PKs, then you can go to normal maps at least 5 levels below you. Okay, para mas mabilis ang clearing time nyo and mas mabilis din ang farming nyo ng experience and gold naman. Okay, so you can do both of those things kapag tapos na kayo sa dailies and also sa side quest nyo. Um, yung dailies naman, 24 quest lang yan eh. Now, uh, aside from doing the dailies, you can also enter the dungeons uh, during the morning. Okay? Uh, gawin nyo to morning talaga. Mas better kapag madaling araw eh. Kasi masyadong, ano, ah, hindi siya masyadong crowded. Unlike sa, di ba, gagawin nyo siya ng umaga, ng, let's say, mga 9 a.m. Gagawin nyo yun ng mga 9 a.m., 7 a.m., 5 a.m. Crowded na po yan. So, medyo marami ng tao niyan. Lalo na pag tanghali or hapon nyo ito ginawa. So, maraming naka-online na bot. <laughs> maraming naka-online dyan na mga characters. So, mahihirapan kayong mag-farm. Okay? So, hopefully, uh, meron kayong natutunan dito sa video na to And, uh, yun, palebe lang kayo guys. Palakas kayo dito sa game. And, uh, enjoy, no? Uh, one thing na kailangan nyo gawin dito is enjoyin yung game. Kasi kapag hindi nyo na-enjoy ang game, probably magki-quit kayo. Okay? So, yan lang. Uh, maraming salamat ulit sa pananood and appreciate ko yung support nyo. Guys, if you want to also support me, you can send some seeds. Nandyan yung uh, link sa description. And maraming salamat ulit, guys. Alam nyo na. Peace out.